So, what's up mga pare ko? So ngayon, welcome po sa aking YouTube channel and so ngayon ang gagawin ko ay magluluto tayo ng pancit na mikibiyon para sa aking 2 months ng aking baby na si Ivan. So pasensya na kayo kung so maingay ngayon. Yan, nakatapos ko lang sa work. Nakatapos ko lang sa work. Yan. So wala akong gagawin. So kailangan ko magluto. Ito is pagluluto. So abangan nyo na lang mga karepa mamaya. Yun mga karepa. So ito na, umpisahan ko na aking pagluluto. So gumawa gumayat ako ng sibuyas. So gumayat din ako ng bawang. So ito yung gulay. So ito yung unahin ko. Okay, gawin na natin.
yun ang mga karepa. Tapos na ating nilutong Mickey. Mickey hen. Pancit canton, pancit bihon. Ay, mga para pansit canton at pansit bihon. Ito na mga repa. So, kain tayo mga karepa. Yan na. So, yung anak ko, yan. Yan, 2 months na yan si baby. Baby Ivan. So mga karepa, huwag nyo kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. At patuloy tayo sa paggagawa ng mga video na kahit anong maisipan, yun lang. So mga karepa, yun lang. Salamat.